If you are new to my channel, please do me a big favor. Please subscribe and hit the bell button found at the lower right of this video screen. Thank you in advance and bless you. Hey everyone! I'm Missy Caranza, one of the licensed real estate broker based in Cavite. And right now, I'm here at Malagasang 2E, Imus Cavite, to present to you a detailed blog about Hamilton Executive Residences. Kaya sa mga clients mo namin na on the look for Imus Cavite houses, pero, yun nga po, medyo mahirap na talagang makahanap ng open at available na subdivision dito sa Imus. Ay ito na po yung hinihintay at hinahanap ninyo. Before anything else po, if you are new to my channel, please do me a big favor. Please subscribe and hit the like and notification icon found at the lower right of this video screen. Thank you so much po. Malaking tulong po yan sa akin at sa aking buong team. Hamilton by the way po Hamilton Executive Residences is an 8-hectare prime land in Imus Cavite. The property is owned and developed by Durabil Realty and Development Corporation. If you are um, if you are familiar to Landcrest Residences, a residential enclave in Don Bosco, Parañaque and Elliston Place which is a townhouse project in General Trias, Cavite. Sila po yung owner nun. This is only 20 kilometers away from Metro Manila through Cavitex Expressway. From the subdivision gate ng Hamilton Residences, around 2 kilometers lang, SM General Trias na po. Yun po yung pinakamalaking SM dito sa General Trias, Cavite, which is situated in the heart din ng ano ng Kataling subdivision which is one of the popular which is di ko na siguro ibangget. So ayun, so 2 kilometers away lang din from the subdivision gate ay yung newly built na Calax Expressway na magkoconnect sa Cavitex Expressway at interconnecting din sa MCX via daang Anghari Road. Kaya if you are looking for a super accessible, na papuntang Manila at paalabang, ito na po yun. Napakaganda ng location actually. Kung ano, um, uh, para makasiguro din kayo, you can also search and look sa Google Map. For our OFW clients na wala sa Pinas, you can also do your research sa Google Map para at least mas ma-visualize po ninyo yung mga daan at interconnection ng mga daan from mismong subdivision at sa target place na gusto po ninyong mapuntahan. Para mas ma-appreciate po ninyo at hindi naman po ninyo ma-ano, Ni ma ma yung mga ibang area na katabi pa ng ating subdivision kasi maganda po talaga siya at nandito na po yung lahat ng kailangan natin accessibility na needed natin sa bawat area na gusto po nating mapuntahan. By the way po, SM General Trias Cavite, ito po yung magiging pinakamalaking SM sa buong CALABARZON. So what's the meaning of this? The future is here in Cavite. Kaya if you are looking for uh For a city, something like a city, pero provincial pa rin yung style or yung ambiance this is the perfect place for you and your family. Since SM General Trias Cavite ay malapit sa ating Hamilton Residences, it means po nakatabilang din natin yung mga Tycoon developers, just to name a few, which is in Federal Land, Ayala Land, and Mega World ah uh, so, the appreciation of your property will soon, mas, mas tataas po yun. Um, obviously po kasi, syempre, as we heard, SM General Trias, yan po yung pinakamalaking SM sa buong Calabarzon. And the fact po na nandun lahat ng mga taikwan na subdivision, ibig sabihin, there's something great na mangyayari sa mga infrastructure na malapit sa atin hindi malayong mangyari na yung appreciation ng mga property ng mga katabi nating subdivision ay mahal tulad din in the near future dito sa ating subdivision which is dito sa Hamilton Residences. Kaya naman po panalong panalo talaga kayo pag dito po kayo nag-invest dito sa Hamilton Executive Residences. Here in Hamilton Executive Residences, there is a lot. There is a total of 809 housing units and the target turnover is this year, first quarter of 2024. As you can see po dito sa video, tin tinor ko na kayo kanina dito sa loob ng subdivision po namin para at least you would have the idea kung ano po yung magiging itsura niya in the future and kung ano po ba yung magiging ambience pagdating ng panahon or pag nakalipat na po kayo dito sa atin. Right now po, may mga available tayo dito, mga ready for occupancy, yung mga gawa na at matitirhan na once tapos na kayong magbayad sa down payment at pagka-approve sa housing loan financing po ninyo. Meron din ongoing construction or yung konting weeks na lang or months na lang tapos na yung bahay. At meron din po kaming pailan-ilan na pre-selling or mga units na itatayo pa lang. Kaya ayun po, very affordable po itong subdivision na ito. Lalo-lalo na po doon sa mga nagahanap ng ready for occupancy or yung tumatarget na makalipat sana within this year 2024. In Hamilton Residences, in Hamilton Executive Residences, we have a one house model or a two story house model namely Amanda. Amanda Townhomes, uh, it comes in a corner lot, inner lot and end lot. Pang turnover po ito sa inyo ay literal na gamit na lang talaga yung dadalhin niyo. It comes with complete finish it, it it comes with fin complete finish with tiles and with gate na din. It has three bedrooms, three toilet and bath, one car garage that is good for big cars or SUV with packet garden pa po yun. With laundry area or provision for your dirty kitchen doon sa likod. Yung laki po ng bahay is 63.25 square meter na pwede pa po ninyong i-customize up to 94.75 square meter. Napakalaki pa po nung, uh, nung future na development na pwede nyo pang gawin sa unit weather whether mapainer po kayo lalo na po siguro kung kayo po ay corner lot kasi the corner lot is much bigger po sa mga inner or sa mga end lot and yung laki naman po ng lupa or the lot area is 54 square meter spacious at complete finish na talaga siya sa ground floor. Naka-ceramic tiles na po ito with, gyps with, gypsum board and steel framing. Sa interior paint wall ay it has a plastered with three coats on of, of three coats of painting while sa exterior wall, wall paint it is also plastered and with three coats of painting then. Sa ground floor po ay nandito yung first toilet and bath. Meron ding, meron ding pong laundry area or provision for, for your dirty kitchen sa likod. Also po, naka-sliding windows na po ito and may mga grills na din. Sa kitchen, naka-ceramic tiles na po ang inyong countertop ng inyong lababo with built-in cabinets. Sa second floor naman, nandun po lahat ng three bedrooms. Nakabinil tiles na din po ang second floor. Sa master's bedroom ay may sarili po itong toilet and bath at sa hallway po ay may common toilet and bath partitions and made yung partitions po is made of um, drywall for the homeowners can easily modify in case mas gusto pa nilang palakihin or i-customize ang laki ng bawat rooms sa second floor. Also, In every rooms, meron po itong provision for your aircon or AC. Talaga namang sulit na sulit ang every pesos na ilalabas po ninyo dito. And considering the address, this is Imus Cavite po. Kaya talaga namang affordable ito, comparable po talaga sa mga katabing subdivision and mga tycoon developers na nandito sa paligid mismo ng iyong subdivision. Imagine this is 2 uh, two kilometers away from Calax and the new SM General Trias Cavite. So talaga namang pong affordable pa po ito, sa market talaga or sa market ng bentahan talaga ng ibang developers po So ayon Amanda Townhouse is only 5 units per cluster so hindi po siya talaga ganun kadikit-dikit and if you are wanting to invest ng mga corner lot or end lot meron po tayong available Itong pinapakita ko po sa inyo ngayon ay yung actual na turnover unit ni Amanda Townhomes So in this vlog I'm going to show you po yung model house at yung sample corner lot turnover and turnover aside itong nasa inner lot na actual na turnover na pinapakita ko po sa inyo ngayon. Again po, I'm showing to sh I'm going to show you po itong ano, itong actual turnover which is itong inner lot. Then next will be the model house and then next is the sample of the actual turnover ng corner lot. Kasi majority po ng mga OFW clients namin, syempre nga naman po, um, if kaya naman, gusto talaga nila, corner lot talaga yung kukuni nila. Kasi ba diba, uh, house and lot for your family is actually a uh, lifetime na po siya. So, they are needing or majority of you are needing ng, ano, ng extra lot for the future, um, for the future, um, construction or extension of your ano of your unit or uh, for your garden or garage ayon so right now po we still have uh, ready for occupancy na corner lot please watch till end kasi yung corner lot natin na turnover ay may something special upon upon the turnover ng unit sa makakakuha or sa gustong kumuha ng corner lot at sigurado kong magugustuhan ng mga clients na ang pangarap ay corner lot for family home. Also po, our houses here in Hamilton Executive Residences is treated uh, with anti-termite and other pest-resistant measures. So, imamaintain nyo na lang po para sure na walang mga pest na makakapasok sa surroundings ng inyong lupa at ng inyong mismong bahay. Amenities naman po, nakatayo na lahat. Very good po yon for me ha. Kasi po, especially dun sa may mga kids. Kasi alam naman natin yung ating mga anak, they are so glued talaga sa mga gadgets. So they need other Um, other activity like yung conventional way ng kung paano tayo naglalaro nung tayo yung mga maliliit na spe, maliliit pa, especially sa mga batang night, 90s. Ayun, so dahil meron na tayong amenities dito, so they can swim sa pool, may playground po tayo, may covered court tayo, especially yun kasi yung mga parents, syempre like me din po, ayoko nang naiinitan yung mga anak ko. So mas maganda rin po na yun, covered court yung ating ano, yung paglalaroan nila weather magwa-basketball sila, magwa-volleyball or magte-tennis. ayon so napakaganda po kasi hindi po lahat ng subdivision lalo na kung pre pa, hindi po hindi pa po talaga lahat 'yan nakatayo. Pero dito sa Hamilton Executive Residences, amenities is already done. Kaya po talagang ma-appreciate nito lalo na po pag nag tayo, pwede po nating puntahan yung actual na amenities. Uh, kasi nga po ito katabi lang din po ito ng model house. Malit lang yung ating subdivision kaya ma-appreciate po ninyo yung laki and yung presentation ng subdivision natin. Sa clubhouse po natin, may playground na din, meron doong lap pool, may kiddie pool. Kaya surely may recreational activity na magagawang mga chikiting nyo paglipat nila dito. And mas meron silang opportunity to make friends kasi nga po malamang sa malamang dito po pupunta ang mga bata. Ayun, kung ano po yung nakikita ninyo ngayon dito sa presentation ko ay ito na rin po yung exactly na inyong mateturn over na unit. Ay by the way po, itong pinapakita ko na to sa inyo is the actual Actual model house na po ito. Just to give you an example or the idea kung paano nyo po mas pagagandahin ang inyong bahay once na ito'y ma-turn over na sa inyo. So, actually maganda po talaga yung model house. But this is just to give you the idea para malaman po ninyo kung gaano kalalaki yung couch, yung TV, the appliances and the furniture na ilalagay po ninyo sa inyong unit. This is ano po, kaya talaga namang ma-appreciate ma niyo sa tripin kasi magkakaroon na kayo ng idea kung paano pa mas i-improve or ipapaganda pa yung bahay once it turn over po ito sa inyo Again, I'm Miss J. Carranza. I am the license broker po based in Cavite and I have two best agent po na pinagkakatiwala ang sumagot ng aking YouTube channel which is si Sir Jason Margalio at si Ma'am Stephanie Francisco. Our number is already posted in this video. You can contact us directly to our Philippine number. We are also available in Viber, WhatsApp, and Telegram. Pwede niyo po kami i-message doon or... Ah uh, nasa text description ng video po na ito, yung link ng aming mga YouTube para pwede nyo po kami i-add and para po mas customize or mas, ano po, uh, mas maganda po yung magiging ano, conversation natin lalo na po sa mga may, uh, may mga clarification pa po regarding sa bahay add nyo po kami sa Facebook our Facebook URL is in this, in this description po para at least makilala nyo rin po kami we do exclusive site presentation daily. Just let us know lang po, especially po sa mga OFW na wala sa Pilipinas at gusto pong ipatriping or ipareserve ang kanilang family member na nandito sa Pilipinas. Just let us know lang po para po assist po namin kayo kaagad at ang inyong family member majority of our clients come from different part of the world. Majority po talaga sa inyong mga home buyers po namin ay mga OFW. Kung OFW po kayo at wala sa Pilipinas and naiinlove at na love na kayo at nakikita na po ninyo na ito na yung best property for your new home and family at nais nang mag-reserve na inyong family home dito sa atin sa Hamilton Executive Residences ay all you need to do is to assign a representative na siyang ititripping po namin para makita ang property at pipirma and rehab po ninyo sa pagkuhan ng inyong pangarap na bahay dito sa Pilipinas. Dapat po ang immediate family member ang pwedeng mag-ano po sa inyo ang mag uh, kumatawan sa inyo sa pagkuha ng bahay like yung inyong asawa, anak, magulang o kapatid na nag-eedad ng 21 years old up to 55 years old. In this presentation po, tinatakal ko na rin po sa inyo dito yung inyong magiging requirements as an OFW clients because I know naman po the real reason naman po para kayo nanonood ng vlog is to know everything that you that you should know about investing or how is the process sa pagkuha ng inyong pangarap na bahay dito. Especially po sa mga OFW clients na naintindihan po natin isa't isa na iba-iba po yung oras ng ating mga lugar ngayon. Kaya I know as much as possible you want to watch a detailed vlog about the property that you are interested to invest in. Kaya ito po nilalatag ko na rin po sa inyo ngayon ang inyong requirements bilang isang OFW na nais pong kumuha ng inyong property dito sa atin sa Pilipinas. Ayon, so itong mga babanggitin ko pong requirements ilalagay ko rin naman po ito dito sa description ng video po na ito so you can ano po so you can review and at yun na lang din po kami sa Facebook para po at least kung ano pa man po yung mga ibang katanungan, matutulungan po namin kayo at masasagot namin ito kaagad. Ayun, so as part of the requirement bilang OFW po, basic requirements are colored Xerox of two Philippine valid ID, passport, visa, latest arrival and departure stamp in your passport. Pwede nyo po lahat yan na scan lang, isend nyo na lang po through my email para po at least ako na po bahalang mag-print yan and para sa tripping po namin ng inyong magiging representative or ng inyong family member, dala-dala na po namin yung inyong requirements and mapafile na namin ito sa office. So, uh, also, the latest certificate of employment with declaration of your gross compensation or latest job contract, kailangan din po siya. And the latest three months of, uh, latest three months pay slip. Then, birth certificate po, if single po kayo, or marriage certificate, if married. Also po, as part of the mandatory requirements, uh, kailangan po magbigay ng ano po, ng Senomar ang mga single po. Ayon, then, uh, part of the requirements then is the special power of attorney form. Yung ating developer po, sila ang magpo-provide niyan na kailangan pong mapirmahan ng inyong magiging representative dito sa Pilipinas at papadala po niya sa inyo dyan sa bansang pinag-workan po ninyo para mapirmahan niyo rin po at mapakonsularize po ninyo sa Philippine Embassy ng bansang pinag-workan po ninyo ngayon. Also po, for your security and peace of mind, ang mode of payment po, mandatory po ito. Ang inyong mode of payment ay dapat po dadaan po ito sa post dated check. So, ibig sabihin po noon, ang inyong representative or ang inyong family member na kakatawan sa inyo dito sa Pilipinas ay kailangan po mag-open ng checking account in any bank of choice po. Once naka-open na po siya ng checking account, ay bibigyan siya ng kanyang bank ng check booklet at magbibigay po ang inyong representative ng cheque conforme po sa kung ilang buwan po ninyo na is uh, bayaran yung inyong monthly down payment. Halimbawa po, kung ang chosen terms ninyo ay 6 months to pay, mag issue po ang inyong representative ng 6 pieces na cheque katumbas ng 6 months to pay na down payment. At doon po, ihuhulog ang inyong monthly down payment doon sa cheque po na ipapasa po sa developer at nakapangalan din po yun sa developer po ng subdivision na uh, ng, uh, sa panganan ng developer ng subdivision po na ito na po, uh, para kayo rin po uh, may peace of mind po kayo na napupunta ang inyong monthly payment o sa po this is good credit record na isa din po sa mga factor ng approval ng inyong housing loan. We all know po that real estate property price tends to rise over time. This video is recorded today, February, uh, February 20, 2024. And baka po kasi lumipas na yung buwan or taon at doon nyo palang mapanood po itong aking detailed presentation at naabutan na po tayo ng price increase. This property um, is predicted to increase over 6 million in the next few months. Right now po, mura pa po ito ngayon. So, please watch till end po at i-discuss ko rin po sa inyo yung uh, actual competition as of the moment February 20, 2024 po Ayon so um It is predicted to increase over 6 million in the next few months because of its proximity to Calax Expressway and the SN General Trias Cavite. Alam po natin yan na pag may mga ganyang kalalaki at kagagandang infrastructure at development, lahat po ng nakapalibot na subdivision sa infrastructure at development na yon, yung property po na yon ay a appraise din as of the moment po. Ang total price po ng ating regular unit or inner unit lot is 4,700,000. Kasama na po dito ang legal miscellaneous fee at title transfer. In order for you to reserve the unit, ang cash out po or ang inyong first cash out is reservation fee, which is 20,000 pesos. You can pay it directly in the subdivision site office. Magbibigay po ng official receipt ang cashier ng site office natin at papipirmahin po kayo or ang inyong representative sa reservation form agreement and dun sa ibang contracts na kasama ng reservation forms pertaining sa acquisition po ninyo ng inyong property dito sa Hamilton Executive Residences. Then, then 30 days after po ang inyong reservation fee ay mag start naman ang inyong monthly down payment. ah uh, yung down payment po, installment plan naman siya. Pero you have your option. You can pay it in cash. Kung ready for occupancy po, lalo't lalo na't lalo, gusto nyo pong maglipatan na. Or you can pay it in installment plan. Ayun. So if ready for occupancy, ang At ang nais po ninyo ay, yung, yun nga po, yung tapos na siya. Yung down payment ay payable in cash or installment plan ng 3 months or 6 months to pay. Pag ongoing naman po, yung construction ng unit or yung nagustuhan ninyo is yung ongoing or patapos pa lang yung construction ng unit which is, pwede na rin makonsider as good as ready for occupancy. Pwede nyo pong bayarin yung down payment ng installment plan po noon ng 9 months or 12 months to pay. At kung pre-selling naman po yung bahay na, uh, na gusto nyong kunin or yung hindi naman po kayo nagmamadali and gusto niyo po ng medyo mas longer term yung down payment, ah, uh, yung down payment terms po sa mga pre-selling ay pwede niyo po siyang bayaran ng 18 months or 24 months to pay. Ang total na down payment for the regular unit po ay 450,000 payable in installment plan. Tulad nung unang nabanggit ko po, pag ready for occupancy, cash payment po or installment plan ng 3 months or 6 months or 9 months to pay. Pag ongoing construction or yung Patapos pa lang, pwede po siyang bayaran ng 9 months or 12 months to pay. At pag pre-selling, pwede po siyang bayaran ng 18 months or 24 months to pay. Once tapos na po ang down payment ay ipapa-approve na po ang inyong housing loan application sa bank financing. Kaya kung needed nyo ng malilipatan na ang unit, ang piliin po ninyo na bahay ay yung ready for occupancy or your or yung ongoing na yung construction ng unit para malipatan nyo na yan this year or on the first quarter next year. Once approved na po ang inyong housing loan application, ay doon pa lang po mag-start ang inyong monthly amortization. At pwede na pong mag-secure tayo ng inspection schedule sa developer at maaaring nyo na po ding i-accept ang inyong susi at malipatan ang inyong new family home. Ayun, so uh, once approved na po kayo, you have your option for monthly amortization. So, monthly amortization ay pwede pong bayaran ng 20 years to pay, or 15 years to pay, or 10 years to pay, or 5 years to pay. So, sa 20 years to pay po, ang inyong monthly amortization ay 35,381 pesos. Kung 15 years to pay naman, ang inyong monthly uh, amortization is um, 40,424 pesos. Uh, pesos per month. Ayun. So, once approved na po kayo, magkakaroon kasi kayo doon ng ano, ng auto ng ADA or auto debit account. Kumbaga po um yung bank na mag-approve sa inyo, bibigyan na kayo ng ganung account para doon na kayo mag -de deposit ng inyong monthly amortization sa o, sa auto auto debit account niyo sa banko na nag-approve sa inyo. And then after po ninyong matapos ang terms of payment, ay maari po ninyong i-request sa bank financing na uh, na nag-approve po sa inyo ang inyong original title. So, ayun po. Um, ito na po yung detailed vlog ng house features at kung paano ang proseso sa pag-invest ng inyong property dito sa atin sa Hamilton Executive Residences. For reasons why buy real estate now, house prices tends to rise over time. Second, you'll pay less tax. Third, you'll be buying a piece of real estate and real estate is forever. And lastly, interest rate now is currently very low. Kaya the best time to buy your property is today. For online reservation and exclusive site presentation, our number is already posted in this video. Again, I'm Ms. Say Caranza, licensed real estate broker based in Cavite. And I have two best agent po na nag-admin din ng YouTube channel neto, uh, which is si na Ma'am Stephanie Francisco and si Sir Jason Margalio. If you are new to my channel, please do me a big favor po. Please subscribe and hit the like and notification icon para maging updated po kayo sa mga ganap na mga pabahay dito sa amin sa Cavite. Thank you so much for watching and God bless to everyone po. Thank you so much po. Till our next video and bye-bye po.